This is MP Martinez. So balik ako dito sa review ko ng Custom DE300 HD. This time actually ano eh, nasa part ako na ni-review ko yung effects loop. So una, naalala ko re-review ko sa effects loop nitong DE300 HD, which is kaya ko siya gusto dahil meron features nun. Yung return, una, sa effects loop yung return, kung paano ko binabypass yung preamp section ng amp. Again, ha, hindi ko gustong i-bypass yung preamp section netong DE300. Pinapakita ko lang sa inyo yung mga features na gusto ko dito. Which is, kaya ko ginagawa ngayon gaya ng sinasabi ko sa mga videos ko. Pagka ayaw ko yung amp, binabypass ko yung preamp section ng bass amp na gagamitin ko kung ayaw ko. Tapos nandun ako, yun ang ginagawa kong input, yung return, para ang maging parang preamp ko, which is parang ang dating, parang amp head ko na siya, yung preamp na gamit ko or amp simulator. Anyway, so na-review ko yung return. So dun ako nag-i-input. Then na-review ko sunod, yung meron time-based effects. So yung send and return, kung paano siya talaga ginagamit. Actually, gaya na sabi ko, walang rule doon sa paglagay noon, pero normally walang rule kung ano yung pwedeng effects na ilagay, pero normally time-based effects yung linalagay. So ano yung mga yon, mga modulation kadalasan. So ayun, ngayon gusto kong ipakita yung send lang. What if kung yung send lang yung gagamitin dun sa effects loop? Meron bang epekto? Okay. Ganito kadalasan na nakikita ko. May mga bass amp na nakikita ko, walang XLR out. So, dalawa yung nakikita kong ginagawa nila para i-line in siya. Yung una, yung pinakamadali siguro, which is nakikita ko, minamic in. Pero para sa akin, hindi ko siya gusto pagka minamic in. Paano? Kasi naririnig ko yung buga ng speaker. Kada buga nun, kada ganun nun, may parang hangin na pumapasok. So, pagka sobrang ganda ng monitors, naririnig ko pati yun eh. So, naa-annoy ako. So, ako talaga kung line in, it's either may DI or yung XLR out ng amp. Pero meron ngang mga amp, lalo na dati may mga na-encounter ako ng amp na walang XLR out, tapos nun may mga sound providers wala silang DI. So ang nakita ko, ginagamit nila yung effects loop. So ginagawa nila, sinasaksak nila yung cable sa send, then gamit parang ganito lang din, mono cable. Meron din yata minsan stereo, pero one time nakakita ko ganito lang eh. So from send, nakalagay siya sa board. So yun na, para na siyang naka-out. So parang ang dating, sinend niya yung buong amp head. Tunog na napoproduce ng amp head. Kung may kasama ka pa ang effects processor, kasama rin yun na nakasaksak sa front end ng amp. Ayun, nafe-feed niya dun. So, ang problema, hindi ko siya ma-demo ng maayos na ganun. Paano kasi, wala naman akong mixer dito. Wala akong ganung mga gamit para subukan siya. Pero kung magkakaroon ng chance na makita nyo, ganun siya ginagawa sa mga live. Pero may isa pang gamit yon bukod dun, na yon pwede kong ma-demo. Which is, yung send, ginagamit din siya for multimono, pag magmumultimono ka ng amp. So ano ba yung multimono? Kadalasan, yun yung dalawang amp. May mga iba dito sa atin, sa country natin, ang tawag nila doon pagka may dalawang amp, stereo. Pero sa totoo, pwede natin sigurong sabihin na ganun. Pero ang pagkakaintindi ko kasi doon, parang mirror image lang pareho eh. So hindi porke dalawang amp stereo na para sa akin. Ang
tingin ko doon, I mean, hindi para sa akin, sa pagkakaalam ko. So, ang tawag doon, multimono. So, ayun, ginawa kong makapag-multimono dito sa bahay. So, eto, pakita ko muna kung ano yung mga gamit ko at saka paano ko siya kinunit. Ayan, so, again, may DE300HD, naka-plug yung river head base ko. Ayan, naka-plug. Same lang, parang normal lang din. Ayan. Okay, naka-plug siya dyan. Then, nakababa ko to. Ayan. Tapos nun, kung titignan natin dito sa likod, ayan. Okay. Ayan, yan yung send sa effects loop. To. Gamit ko yung send. Ang gamit ko is yung Ernie Ball Ultraflex cable ko. Napang patch ko lang talaga siya. Okay. Tapos, dito ako nakakonekta. Well, practice amp ko siya. This was given to me by Bong Gonzales dati. So, siguro, next time reviewing ko rin to. Kasi favorite practice amp ko to. Anyway, ayan. So, naka-multimono ako. Bale, I have 2 amps. Again, hindi ko ginagamit to sa live giga. Ito. Banang ganito. Ginawa ko lang to para ma-demo dito sa bahay. So, ayan. Teka. Ito. Itatapat ko dito para marinig nyo itong Fernandez na FA-10. Pagka dito naman, ito, yung DE300HD ko. Okay, para mas malinaw siguro, tatanggalin ko yung connection ko dito sa FA-10B. Okay. Ayan, so naka-unplug na ako. Ito yung sound dito sa DE300HD. Okay. So, pag sinaksak ko siya, ang problema dahil nakasaksak na siya, hindi ko pwedeng patayin 'to. Pag pinatay ko 'to, wala rin lalabas na sound dito. Paano kasi finifeed nga nung head dito yung ano, yung tunog para may mirror image kang tunog. So, eto na lang. Lalakasan ko na lang 'to. Ganyan ko siya kinokonekta. Ay, ganyan ko sila, ganyan ang pagkakaintindi ko kung pwedeng gamitin yung send. Plus, hindi lang yan, pati na rin pwede siyang maging out sa board. So, ayun lang. Yun lang naman. So, next time, ito, balik tayo dito. Ayan. So, tapos ko na yung sa FX loop. Susunod ko yung pre-amp out, power amp in. Although, dyan, may, ngayon ko na-realize ko rin kasi na hindi lahat ito ma-i-demo ko. Unang-una, dito, power amp, pre-amp out. Ito, pang ginagamit din siya madalas for bi-amping. So, I have 2 amps, pero I have only 1 cabinet. So, hindi ko magagawa. Eh, hindi pwede. Yung sad to say, hindi pwede yung FA-10B ko na para dito. Kasi yung connection yan, pang dapat ganyan din yung power amp in, pre-amp out din ng isang amp. Ayun, tapos noon yun, ano pa ba, hindi ko ma-demo. Syempre yung XLR, yung balance line out kasi, ang problema ko dyan, yun, gaya na sinabi ko, wala akong mixer. So, dahil hindi ko masusubukan to, ay hindi ko maide-demo to, hindi ko rin maide-demo yung pre-EQ, post-EQ, at saka on and off. Pero normally, lahat naman tayo, alam na natin kung ano yung nangyayari dyan eh. So, basically, pinapakita ko lang yung
dinedemo ko lang kung ano yung nagagawa para sa akin itong DE300 HDA and kung ano yung mga features niya at mga natutulong niya sa akin. So, ayun lang naman. Oops, masyadong maliwanag. Tanggalin natin. Okay. Ay, wala pa. Yan. So, yun lang. So, sa susunod, yung power amp in and preamp out. Yung pwede kong ma-demo lang. Kasi, alam ko meron akong pwedeng gawin din dun eh. So, yun yung next po. So, again, thank you Custom Amps Philippines. Riverhead Handcrafted Guitars for my RB3. Ayun, siguro pasalamatan ko na rin tong yung ano, itong sa Cabco, which is sponsored by Lyric before nung panahon ng Warwick pa ako. Thank you, Bong Gonzales, for this FA-10B. Years ago na niya sa akin regalo to, until now ginagamit ko. Ayun din, ayun. I'm using, dito sa review na to, I used the Ultraflex cable, Canary Geo Series cable. And syempre, ito, yun lang. So, kita-kits ulit next